Umaaray ngayon ang mga magsasaka dito sa bayan ng Mangaldan dahil sa mababang ani bunsod ng sunod-sunod na bagyo at nakapipinsalang peste sa palay. Ganito na ang naging sitwasyon sa barangay Lanas kung saan bumaba ang bilang ng kada sakong palay na naaani at ibinabarin nila ang presyo. Kada kilong benta ng palay ay nasa 10 piso hanggang 11 piso, habang 14 na piso naman ang tuyong palay. Ayon kay Berting Carbonal, Peace and Order Officer ng barangay, daing sa kanya ng mga residente ang hindi sapat na kita mula sa palay. Yung mga problema ng mga farmers dito sa amin kasi yung mabaha, yung mga kababayan natin dito sa barangay, medyo abolito sila kasi hindi sila yung mga gastos nila hindi panlaan. Ayon din sa tala ng Mangaldan Municipal Agriculture Office, bumaba ang produksyon ng palay sa iba't ibang lugar ng bayan, kung saan ang dating 5 toneladang ani kada hektarya ay nagiging 3 tonelada na lang. Samantala, sinisiguro naman ng ahensya na sapat pa rin ang supply ng bigas para sa mga residente ng bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Bereliante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.